natin mga guard, rescuer for the day. Ha? Oo, kasi pang umaga na yan. So, iba na to. Ay, Diyos ko, may pasok. Papasok sila sa loob. Uy, kagi. Carson, go inside. Baka may barilan ang ganap, Cards. At may barilan kasama. Ayan na naman. Carson, go inside, Carson. Go inside. Guys, hindi ako makapasok, no? Dito lang tayo. Baka mayroong ano. Naku, tatain na ako. Naku, wala ka na sa aksyon. Ay, naririnig niyo ba? Naku po, kuya, mag-ingat ka po. So, meron na naman po sa may bubong banda. Hindi nakita. Alam mo, gumawa na talaga yan naman. Ay! Kakata. Pinara? Oo. Nakatunog. Oh, boses pa si ate ko.